nagre-release siya ng mucus. Ibig sabihin merong infection sa loob ng katawan natin. Kaya nagre-release po tayo ng plema. And I thank you! Usapang plema, no? Ay muli, nagpapasalamat tayo sa bumisita sa atin dito. Kay Ferdinand Arinque, isa sa mga kabisyo natin. Alam niyo mga kabisyo, mga kagayang tao na ganito, si Ferdinand, na nakikinig, mga silent na nakikinig sa atin, na they're going out of their way, galing Rizal, nagmotor papunta dito, para makilala na ang inyong abang lingkod. Para makadaupang palad lang. At may dala pang buhay na manok. No. Nag-alay pa. Maraming. Alam nyo, mga kabisyo, pwede po kayong pumunta dito sa aming station kahit wala po kayong dala. Kaso nga lang, concern lang po kami sa inyo eh. Pag wala po kayong alay, baka manuno po kayo. Ito na, pag-usapan na natin to. Alam niyo mga kabisyo, ito marami po ang isa sa mga balita na nasagap natin. Marami ang nababahala at may ilan pang nagalit dahil sa isang ice cream na ginawa sa London. O dahil yan sa kanyang kakaibang ingredient. Ano bang ingredient nito? Dahil ang ingredient lang naman nito na pampalasa ay gawa sa plastic. Oh, no! Tama po ang narinig ninyo. Gawa sa plastic na nilagyan umano, according sa gumawa, nilagyan ng engineered bacteria para i-break yung plastic at gawing pampalasa. Ikaw ba? Kakain ka ba nito? Na kahit alam mong galing plastic? Pero marami pa rin ang tumatangkilik. Tang, logica na natin to, Tang. Kating-kating na lalamunan ko. Ay, sige. Wag mo nang patagalin yan. Sige, banatan mo. Logica na yan. Logica na yan. Logica na yan. Alright mga kabisyo, logica na natin to. Ano bang mga leksyon, ano bang lesson ang pwede nating mapiga dito? Dapat ba nating subukan ang isang bagay kahit alam nating pwede tayong mapahamak para masabi lang na, "Uy Brad, in ka." Yun ang isa sa malaking problema ng generation natin ngayon, ano? Kahit out, pinipilit maging in. Naalala ko tuloy si yung kanta ni Sandara Park. In, out, am I in or out? Lagyan natin ng music, isabay natin dito. Make some noise! In, out. Wait lang. Para mas masaya. Okay, 1, 2, 3, game. Make some noise! In, out, am I in or out? In, out, am I in or out? Tama na yung kalokolohan mo, Diego. Okay, so ganun nga po nangyayari mga kabisyo, Kaya kahit ako pinipilit maging in, ano bang ibig ko sabihin nito? Kahit out ang budget para sa mamahaling phone, gaya ng iPhone, para lang makabili at maging in, mangungutang, tapos hindi alam kung paano babayaran. But you know what, people? In general, bad choices have to do with acting out of emotion. Yan. Yung pagpili mo, maling pagpili mo o desisyon mo, nanggagaling kadalasan yan out of your emotion and not out of reason. It's more on you're using your heart when making a decision compare using your brain when making a decision. Unfortunately, mga kabisyo, ito ngayong nakakalungkot. Strong emotions can cloud our thinking and move us to do things na, which is, Which is, aray! Bakit?
tatanungin mo ako ano sa akala mo sa akin. Hindi smart, siyempre. Which is not smart. Sasagot ka lang naman pala, mababato ka pa. At saan to nagre-resulta, Tang, yung mga ganito? Ay, di, siyempre. Kaya maraming nabubuntis na walang tatay. Yan ang sinasabi ko eh. So again, mga kabisyo ha, please lang. Wag ka nang gagawa ng mga bagay na para maging in ka lang na alam mo namang ikakapahamak mo, gagawin mo para in ka. Kagaya na lang, isa sa mga example dyan. Yung pagsali-sali sa mga sa mga fraternity. Don't get me wrong mga kabisyo ha, yung mga kabisyo nating may fraternity. Don't get me wrong ha, meron kasing iilan na ang rason kung bakit sasali sa isang fraternity para lang maging in, para cool ang dating, para astig, lalo-lalo sa mga kabataan ngayon. Gagawa-gawa ng kaya ang desisyon hindi tama. Dahil tama ba yun? Kapatid mo, para maging kapatid mo, bubugbugin mo muna. That's a big no-no. Aragoy, maninoy, maluoy ka. Ay mga kabisyo, ang oras natin ngayon, alas 7:35 na. Manong driver, akong bahala sa music mo ha. Akong bahala sa entertainment. Sobra-sobra na ito mga insan! Maraming patalas, maraming sibuyas dito ang programang EDSA! At sa mga nalulungkot naman ngayon, dahil zero, bokya, wala pa rin partner sa Christmas. Malamig ang simoy